Hello, good morning. Mega shoutout sa inyong lahat. Magpapalaro tayo guys. 5 oras. Watch hour, 5 hours. 5 hours guys. Ate Telma, mamaya ko na isisend yung watch hour mo. Sis Binwini, mega shoutout. Vienna Chong. Mega shoutout Waray channel. Mega shoutout Waray channel. Maya tayo pag nandyan na sila, tayo. Magpalaro ako 5 oras ang Hello, mega shoutout guys. Mag-ano muna ako ng sampay kasi paulan.
Yung kulang dito, hindi.
Good morning. Hello? Finger shout out. Ayun. Say hello. Apo. Apo ni Albarzo, mega shout out sa iyo. Apo. Apo ni Albarzo, mega shout out sa iyo. Thank you sa thumbs up. Come. Hello, thank you sa tatlong nagbigay dyan. Maraming salamat. Dokter. Dokter.
Sadik TV, mega shoutout. Thank you sa thumbs up, brother. Si Sadik TV.
Umulan na, umulan na. Umuran na, umuran na. Yan. Sahod dito ang tubig. Kanan uran. Igdreleg. Lakasan mo pa. Lakasan mo pa. Kapitbahay. Awas na hiya. Mahinay uran. Ayan ha. Tiga! Ulan na. Sarap ng ulan. Yan, malamig-lamig na. Ay, salamat Papa Jesus. Nadiligan ang mga tanom. Nakakarigo. Kasugit uran. Good morning, Gil and Kyle Vlog. Tamsak na. Salamat po sa tamsak. Salamat po, maraming salamat po. Hello, Onin. Guys, 9 seconds lang yan. Sige, mamaya, panuorin ko yan, sis. I-play ko yan mamaya ang video mo. Salamat, salamat sis. Yan, masarap pag malakas ang ulan, maliligo ako ng ulan. Ayan o. Mahina pa, mabagal yung ano. Mabagal ang ano ng tubig agos. Ano ito siya? Ano ito niya? Pinaka shot.
Yo, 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 yo. Ayun guys, oh. Nakikita niyo yun? Yun. First, third floor. Sila doon na dragon fruit yan guys. Pag uwi ko, hihingi ako dyan ng ano. Itatanim ko. Maganda siya guys eh. Ayan, may bunga yung dragon fruit nila. Hinog na yung isa. Tapos doon lang nakakatay sa ano nila, oh, yung dragon fruit. Gusto pala yung dragon fruit sa mainit. Mainit na klima. Guys, nag-isipin lang. Okay, sis Onin. Mamaya, i-watching ko yung ano mo pagkatapos ng LS ko. Thank you so much. Thank you sa thumbs up. Maraming salamat po sa thumbs up. Shout out. Uli. Laruan niya yan, dalawang ano, may bell siya dan. Bell, all, press the all bell. Mayroon siyang bell dalawa.
balay ni sa akong Agalon. Malapit lang kami sa Jorong Bird Park. Guys, malamig. Ang sarap ng tubig, malamig. Sobrang lamig, guys. Sarap maligo, guys. Malamig.
Puno na yung isa guys, oh, puno na. Umaapaw na. Umaapaw na yung isa. Ito naman, oh. Puno na rin yung blue. Ito, dyan. Papasok ako dyan. Sarap magpahurom yung tubig kaya mahagkot. Adi na ako, nagkinarigo na ako, wari-wari, nagkinarigo na ako.
Hello guys, puno na. Magsiswimming na ako dito. Oh, puno na yung tubig ko. Magsiswimming ako, magsiswimming sa loob. Malapit na mapuno. Wow. After 2 years, ngayon lang ako makakalublob ng katawan ko, guys. Kasi laging shower. Pagka uwi lang sa probinsya yon, maliligo sa ilog. Guys. Yeah, I want very, very, very strong. I want to shower. Later, how to bring back? No, I want to clean here because I want to jump inside. I jump inside. Oy, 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 wag kang papasok. No. Nung nasa probinsya kami guys, nakatikim. El Nino yun, El Nino. High school ako. Uminom, itong ulan ang iniinom namin. Yay! Saksi. Saksi, nakaligo rin ako ng ulan ngayong taon. Ngayong taon, 2000, tapos magja-jump inside.
Ang sarap maligo ng ulan. Nag-enjoy ako maligo ng ulan. Yeah! Sarap ma... Ang sarap maligo guys. Nang ulan, malamig. Ang sarap magbabad doon sa loob oh. Napakalamig oh. Sarap talaga. Lalo na mainit ang panahon ngayon. Sarap magbabad. Swimming oh. Ang sarap ang sarap. Maupay lang magpahurong dito sulod ay kay matugnaw. Be, matugnaw yung tubig, nilinis ko muna yung drum. Alas 2. Pagkatapos ni Sis Binwini. Nag-start na si Ate Telma. Ate Telma, mag-start ka na, te. Alas 12 na. Tapos na ako magtampisaw. Hindi pa pala alas 12, akala ko alas 12 na. As in. Ay, buti na lang, natapos ako maligo. Yan, kumukulog na.
Hello, hello, hello. Thank you sa 7 billion viewers nandyan. Palaro na tayo, game na tayo. Bagay, bagay, bagay. 5 oras to, 5 oras. Tapos na ako mag ano ng mga ano. Sige na guys. Nasaan na kayo? Hindi yan batya. Ano talaga yan siya? Yung ano, yung tab. Yung tab yan, yung tab yan, oh. Tab yan siya. Hello, hello, hello. Wala mga tao dyan. Dantam sa cross. Kusog lagi ulan diha, host. Umulan tweet. Lakas. Malakas nga kaya nag-enjoy ako. Hello, sa 5 nandyan. Thank you sa 5 nandyan. Sige na, sige na, sige na. Hula na guys. Guys, hula na. 5 oras, bagay, bagay. Ginagamit ng tao. Mega shout out, mega shout out. Diri to, hahapil. Diri. Tab ito hiyap, tab. Baron iyo nga ni. Kadat iyo CR. Ipunan niya ng tubig, igdirilig. Diri itong lalabay. Hello, hello, mega shout out. Nasaan na yung mga viewers ko? Wala na dyan, mga busy. Sis Kati, hulaan mo, 5 oras, iplipli kita. Bayad na ako lahat ng oras ko, ha? Bayad na ako. Kaya pwede na ako magpa-games ulit. Hindi kasi isa na naman pasok ng ano sa akin. Hula na, hula na, hula na. Hula na, siskat. Hula na, siskat. Bagay, bagay siya, bagay. Ginagamit ng tao. Hello, hello. Sa 7 billion na nandyan. Hello, good afternoon. Good morning pa pala. Wala pang alas 12. Hello guys, sulaan nyo kung ano nakasulat dito. Bagay siya. Ginagamit ng tao.
Waray-waray, nasaan ka na? Walaan mo to.
Hello, Makmak. Nag-enjoy ako sa ligo ng ulan, Mak. Dito ako naglangoy-langoy, Mak. Ayan, oh. Ang sarap ng tubig, malamig. Yung kanan ulan tubig, masarap maligo kasi malamig. Tapos ka na, Mak? Di ba alas 12 ka matatapos? Tama-tama, mag-i-start na naman si ate. Mak, pakipasok yung ano mo ha. Pahingi ako ng tamsak ha. Yung ginamit mo. Para maragdagan yung tamsak ko. Salamat. Sarap. Thank you, Makmak. Thank you sa tamso.
Hello, maraming salamat sa mga nag-video dyan, mga lalabs.
Ayan, natapos na. Ba't ka nagtatago dyan? Why? Stay. Nilalamig ka, no? Takot ka sa tubig, no? No? See that come here? Here? Meow. Ming. Ming. Meow. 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 Ang ganda ng mata mo. Bakit kinakagat mo yan? Nga, pakiano nga kita. Agoy, di ko na malaya. Nalubat pala laptop ko. Kaya pala sabi ko. Oh, sige, bigyan kita ng pagkain. Diyan ka lang. Dito ka, dito. Dali, kunin ko yung plato mo. Dito ako naligo sis, oh. Malakas ang ulan. Sarap maligo. Mag-ipon ako ng tubig dyan. Ulan. Sarap. Nagbabad ako dyan. Lamig-lamig. Dito. Marami pa ng pagkain. Piliin nga natin yung tuna with salmon. Ayaw niya yung flavor na yan eh. Bakit puro tuna ang binili? Hindi yung vegetables. Ayaw niya ng tuna. Intay. Sana ubusin niya to. Kasi mahal-mahal nito eh. Ayaw niya. Aya, ito. Masarap to. Ito gusto niya to. Itong flavor. Ito. Dali. Kuha ko ng kutsara. Ito na lang gawin yung kutsara. Dali lang. Dito tayo kasi magkakalat ka dyan. Dali, kuha ko newspaper. Wait a minute. Daga. And that's what chooses. How many days? So long you never come. You go jalan-jalan.
Wait a minute, Toy. Huwag ka muna ano. Mag-antay ka, boy. Boy, wait. Kasi. Huwag ka nang umakyat, oy. Mag-antay ka na lang. Sana ubusin niya. Matagal na yan hindi pumunta dito. Today is 17. Na, finish eh. Hello. Mupuyaw sayang oh. Hali, Lelo. Lelo. Cha. Ning. Alika mo. Yan yung video. Swerte daw yung ganyan. Pera lang talaga yun. Swerte daw yung nagaganyan guys. Yung pusa. Thank you.
na yung truck. Truck ng basura o recycle? Recycle yata yung gano'n. Thank you, Ming. Give food. He eat already. Yeah. No, I didn't touch. Hey, go, go. Okay, go. Bye. Bye. Bye bye.
Magpapalaro sana ako. Wala naman kayo mga guys. Mga busy. Hindi tayo kasama. Ba't sabi niya, bibili siya ng ano? Sabi niya sa akin, bibili siya. Baka mahaba ang pila, kaya hindi na bumili. Sige na, marami na kayo dyan. Laro tayo. Kahit 2 beses lang na laro. 5 hours, guys. Five hours lang tayo, guys. 5 hours. Sige na, Sister Leonora. 5 hours. Bagay. Ginagamit ng tao. Sampu. Yung nandyan, 10. Bagay. Yung lumang hanggang. Yes. Active, yes. Nagamo na lang tayo umanos ko. May kanon. Oh, nagamon ko tulo. Ay kung dili mahurot, para umiyak. Oh, may isda ka pa kagkulog. Para mula daw sa isura. Sa ano? Hati tayo. Tapos kamatis na lang tayo. May manok dyan. Manok na? Gagawing adobo. Ay, yung tira na yung dati na.
Sinong bumili? Sa kabila? Hindi. Doon sa ano, doon sa sino? Doon sa kabila. Diyan, ano? Ang katulong dyan, ano? Bumili siya. Hindi ko, hindi yan. Tayo mabuto para maano sila makapit ng parang kain. Yes, ma'am. Ayan. Ayan, ilang ano lang. Yung ano ko may wala din naman. Yung ano ko may wala din naman. Parang nga mga uy, naniud to na mo. Mahirap sino nagiling. Hindi ko alam. Tanungin mo si Ate Telma. Sige. Mm-mm.
Gumawa din pala si Venus ng katulad ng ginawa ko dahil Na. yung kahapon ba. Ang. We, we, we mocha. We sell mocha. Gumawa din pala siya. Kaya lang daw matigas yung top niya, yung kulay green, matigas. Ang kulay din na ano niya, parang Pandan. itim, nag-send siya sa akin. Sabi ko, ano ba itong ginisyo ni Venus? Sabi ko, ano ba ito? Sopa? Parang sopa. Kasi di ba, hindi masyadong maano kasi itim. Eh, sabi niya, gumawa din pala siya ng clay na ano, yung katulad na sa akin. Hello, Sis Binwini. Salamat. Makaili pala yung ano yung Kumakain.
Ganun ka ko? Saan? Sa atin? Kabila. Lahat ako pumunta na ulo. Ang hirap pala magpapitanis lalo na ganyan, lalo na kung may sakit. Daghag salamat, mangay. Sis Benwini. Nasaan na si Sis Leonora? Nasaan si Ate Telma? Sige, tuloy. Sige, laro. Tapos na kayo. Tapos na kayo, mga sisi. Ha, tara na. Kumarigo ako dito, kumarigo ako, ho. Kumarigo akong uran. Siskat, anong ulam mo? Ha? Oh. Lilipat ko kasi. Ang laki na ni Andre. Get. Sis Benwini. Kumustamos? Sis Leonora, anong ulam mo? Sis Faith, anong ulam mo? Ay, salamat. Dali, makikipag balita tayo dito. Gosh. Sa Taiwan pala dahil iba pala yung patakaran doon dahil nila. Sa Taiwan. Yung ano nila doon, sila pala kaya malaki pala sa nila, pero sa kanila pala naiwanan. Yung medical sila ng babayan. Tapos yung air ticket, pag umuwi sila, papunta lang doon. Papunta lang, pauwi lang ang pasahe, papalit sa'yo. Tapos nagbabayad pa sila doon ng baby. Sabi ko ba? Magkano sa amin na doon? 35. Kaya nga, pero hindi naman 35,000 ang sahod nila, pero ang labor sila nagbabayad. Ang medical sila nagbabayad. Ang medical nila doon, isang beses lang sa isang taon. magkano naman doon? Yun ang hindi ko natanong sa kanya. Aray ko. Mabuk, kasi maganda pala dito. Oo, kasi ang ano dito, yung sahod mo, Kasi ito, ang sahod mo, malinis talaga. malinis naman sa sahod dito. Yan nga ang ano sa iba eh, kaya mahirap yung ano sa ito. Ang hirap pala magpalala.
silang nagtatrabaho sa factory. Diba, ang style nila, diba dito sa Singapore, ganun yata ang style ng Singapore din eh. Ang factory. Yung ispas ng mga tao, ganyan yung Pero mas malaki. tingnan mo si Aboy, di ba every year din ano niya, siya nagbabayad. Kaya lang minsan, hindi ba ako ano. Kasi yung mga ispas ganun, kaya nga hindi kumakain sa mga No, tapos na kayo kumain. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Tanungin mo si Ate Telma. Sis Leonora, tanungin mo si Ate Telma. I-ano mo muna si Ate Telma. I-text mo muna siya. Tanungin mo. Sis Leonora, tanungin mo muna si Ate Telma. Kain na tayo, day. Tanungin mo si Ate Telma. Sis Binwini. Ayan o, si Sis Binwini. Tanungin mo. Ate Telma, busy yata siya. Kaya, busy yun siya. Tanungin mo si Sis Bin. Chong. Sira na yung headband ko. Hinaluan mo ng balonglong. Wala balonglong dyan. Masarap yan. Wala. Masaya kami. Na-deport na si Tongtong. Sis Kati, kumain ka na. Anong ulam mo? Kaulam kita. Thank you. Tayo sa chicken rice.
Day, initin mo yung isda, Day.
Dito. Dalawang bahay na po. Oh! Hello, Mac mega shoutout. Thank you sa lahat na nandyan. Sige na, kumpleto na tayo dyan. Palaro na tayo, palaro. Ate. Hello. Good afternoon. Anas Karaman. Nag-LS si Ate Telma? Tinignan ko siya kanina, alas 12. Walang hindi nag-LS. Hello. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Mega shoutout. Si Ate Telma nag-LS ba, mga sise? Sige na, Anas Karaman. 5 oras to Anas Karaman. 5 oras. Hulaan mo. Gamit ng tao. Bagay. Gamit ng tao. 5 oras. Anas Karaman. 5 oras. Anas Karaman. 5 oras. Games tayo. Game. Bagay. Ginagamit ng tao. 5 oras yan.
Hello, hello. Si Ate Telma hindi si Ate Telma nag-LS. Itutuloy ko to. Hello. Laro tayo guys. Laro tayo guys, laro. 5 oras. Watu-watu. Laro tayo guys, laro. Tamsakos done. Thank you, thank you. Hello, Sisi. Maraming salamat sa pagtambay. Laro tayo, laro. Games tayo guys. Game. Bagay ginagamit ng tao. Ano ito? Sige. 6. Leo. 5 oras guys. 5 oras ang mapapanalunan. Hello, hello. Sana yung viewers ko dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Wow, ang laki na ng bahay ni Ate Telma. Malapit na mag-2,000. Maudi ay. Wa di ay kadungog. Magpaduwa tayo 5 oras guys. 5 oras. Mapapanalunan 5 hour. 5 oras. Gamit sa tao. Bagay. Gamit sa tao. Ginagamit ng tao. Sige na, go. Ginagamit ng tao. Bagay. 5 oras. Isang question. Ang question, bagay. Bagay, hulaan mo. Nandito siya, nakasulat siya dito. Kung ano nakasulat dito, yun ang mapapanalunan. Ginagamit ng tao. Hindi. Ginagamit ng tao. Nakasulat dito, nakasulat. Mapapanalunan 5 oras. Toothbrush, suklay, hindi. Go, go, go. Sis Anashka Raman, nasa si Ate Telma. Hindi siya nag-LS. Hi, Dudong Mel. Thank you. Maraming salamat sa pagtambay. Chinilas, hindi. Ginagamit ng tao. Sarap kumain ng ice cream. Mani.
Dili. Oh, sige. Padayon. Maraming salamat, Ate Telma. Sige, padayon. Padayon ta, padayon. Thank you, thank you. Dili. Dili. Naniod to na mo dong. Inday, mga inday. Wala. Wala dong. Wala si Ja, wala. Pahuway. Nagpahuway. Si Madam. Sige na. Hulaan, hulaan. Hulaan na hulaan. Wala dodong, wala. Wala dodong, wala. Okay. Salamat, Dodong. Ako lang payoy. Dodong. Chubby. Asa naman? Anashka. Dele. Ano? Hello, that's nice. Naniod to na kaon sa imong sudan. Humanahos ni gawas kami ni Ezekiel kay aron arawan. Maayo kay magpasirak mo diha. Diri pod nagsirak na karon kanina kusugang urwan. Maayo na. Magpasirak. Araw. Sige. Humana. Oh, maadyaw kay nag-date mo karon magsuon.
tinuod na ugma na ana pud ikaw trabaho ugma pohon. Kapoy sige higda. Ha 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 ha. Kapoy sige og higda lagi. Nang wakwak ka kagabi eh. Aw, maayo kay panggabi imong trabaho. Inigbuntag. Maayo kay dili init. Pabrika? Pabrika imo trabaho, nice.
May ako tali, i-refresh na lang. Wag gagawa ka ng phone. Gusto ka ng phone. Hindi ko alam eh. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I love you so. Ha? Wala na? Kaya nga dapat sabihin niya yan sa mga Ala, hindi ko man nakita siya ang pila nakaadlaw. Pagabi, hindi ko nakita. Nakita niya? Kaya nga, kahapon hindi ko nakita. Oo, mamita ka na, nakita ko. Kahapon hindi ko nakita din kahapon. Sumilit na ako dyan. Oh, tingin. Nakaisip ko, naantok talaga ako. Basta pa yung buhok ko. Tinali ko na. Makatulog.
Hello, maraming salamat Sis Gil and Kyle Vlog. Maraming salamat po sa pagbiji. Thank you so much. God bless you po. Maraming salamat po sa suporta. Shout out host. Tamsak na. Thank you, Gil and Kyla Vlog. Shout out sa lahat nandyan, sabi ni Sis Kyle. Shout out sa lahat. Shout out Waray-Waray Channel. Hello, Waray-Waray. Idlip ako para mamaya na naman, chika na naman tayo mamayang gabi. Basta pa yung buhok ko. Pika shout out. Sis Bintini. Shout out sa lahat. Isa na lang na mag-20. Isa na lang na mag-20. Pahingi dyan. Isa na lang na mag-20. Hello, mega shout out sis Benwidi. Alas 2, magi-start ka na alas 2, sister. Sister Benwini, hello, good afternoon. Mag-start ka na ng alas 2. Ipapasok ko si tweet sa'yo.
Hello, friend. Salamat sa thumbs up, friend. Friend, hello. Kumusta ka na, friend? Salamat sa thumbs up, friend. Walang gusto maglaro. Next time na lang. Thank you, Dudong Mil. Thank you sa 6 na. Thank you sa 6 billion viewers na nandyan. Thank you. Isa na lang na mag-20. Isa na lang na mag-20. Usa na lang kabuok na mag-20 ang tamsak ko. Go, go, go. Sana may pumasok pang isa.
para bigyan ako ng tamsak, kahit tamsak lang. Okay na sa akin. Si loading. Asking ina. Maingay si ano. Ayun, nagpa-plancha siya. Mga abobot ko yan dyan. Immediate skin farm. Oh guys, nakapakita ko sa inyo guys. Ginamit ko na po. Ang bili ko nito is $10 po, pero nakabili ko lang po ng 8. Pamili ako ng discount. 8 ba? I-try natin. Uy! Nasaan ang laman? Nasaan ang laman ito? Ah! Yung laman pala nito guys, yan siya. Ito yung laman niya. Tatlo pala. Tapos ito yung ano. Maganda itong nabili namin. Hinahanap kita, nandito ka lang pala. Mel, punta ka na kay ano. Mel, hello brother Mel, punta ka kay Leodora, nag-start na siya. Pwede ka nang bumaba brother. Brother Mel, pwede ka nang bumaba, pwede ka nang lumipat. Maraming salamat.
Mm.
Hala, hala, nakatulog ako. Gising ko lang. Ang haba ng ano, Ate Telma. Ang haba ng advertise mo, Ate Telma. Guys, bye-bye guys. Meron ako ditong ano, atas. Nakatulog ako kasi kagabi napuyat ako. Bye. Maraming salamat. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Thank you guys. Thank you. Maraming bye-bye, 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 bye-bye. Hi, Hana Vlog. Thank you sa pabidyo. Nakatulog. Nakatulog ako sis. Ang haba ng advertise ni Ate Telma, haba. Ang ingay sa ano?